Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko? Sumpa ko. Yan, di ka na naiya sa ginawa mong iyan. Hindi nationwide na papanood ka. Ganyan. Ngunit ito na naman ako. Saman, aral nito mga on? Eh? Tayo ka sila. Wipe it down. Wipe it down. Wipe it down.